everyone guys, andito tayo ngayon sa kitchen para maghanap ng pwede nating imukbang o tatawagin nating Skuwami bang. Let's go! Kita nga ako ng ulam namin ng lunch na munggo, kanin na bahaw, kaninang tanghali din, at isdang pinaghati-hati, tinatawag na Gigi or tilapia ba to? Ewan ko kung ano to. 3, 2, 1, in 3, 2, 1, pinrepair ko na sila. Heto na! Tanan! O diba, may dessert pa lang, di baklang to. Ayan na, ang sarap. Nainit ko na yan. Guys, na-prepare na natin ang ating kakainin. And syempre, pakikalabit na rin yung bell at subscription. Let's eat! Po tayo magsimula kumain is mananalangin muna po tayo para pasalamatan po ang Ama sa biyaya niya pong pinagkaloob. Panginoon po namin Diyos, nagpapasalamat po kami ng napakarami sa iyo. Pakibasbasa na namang pong pagkain na ito pong magamit pa namin sa aming paglilingkod. Ito pong aking samot dalangin sa iyong napakatamis sa pangalan. Amen. Let's eat! Siyempre rice muna. Then, ito yung fish. Sabay natin siya. Kanin. Siyempre, ang time munggo. Yung lunch pa to pero ito yung dessert natin. Mamaya. Ngayon na natin yung fish dip. Munggo.